Noong aking panahon ng kabataan, nag-beerhouse ako sa sa Olongapo. Mayroon ako nakatable na isang babae at nakilala ko siya at ikinuwento niya ang kanyang buhay at napakasaklap. Hindi niya alam na ginawan ko siya ng kanta. Kung naririnig niya ako ngayon, ito ay para sa kanya. Ang nanay niya'y naglalaba, ang tatay niya'y pagod. Galing sa trabaho, wala pang tulog. Si Ninay nagbabasa, nag-aaral pa, nag-iisang anak ng kanyang ama't ina. Tanging pag-asa ng kanyang ama't ina. Ang nanay niya'y umiiyak, ang tatay niya'y patay. Naipit ng makina doon sa pabrika. Sinikap ng kanyang nanay na sila'y mabuhay. Sa paglalaba ay tumulong siya. Si Ninay natigil sa pag-aaral niya. Lumaki si Nina, di nakapag-aral, di natitiyak kung ano ang bukas. O kahit hirap ng buhay ng kanyang dinanas, ang tanong niya, kailan ito magwawakas? Ang nanay niya'y nakahiga, mata'y nakapikit sa lapis na trabaho. Ito'y nagkasakit. Si Ninay nababalisa, kailangan niya'y pera, walang mautangan, saan siya kukuha? Lumaki si Nina, di nakapag-aral, di natitiyak kung ano ang bukas. O kahit hirap ng buhay ng kanyang dinanas, ang tanong niya, kailan ito magwawakas? Bago tumiling, si Ninay umalis. Laging naka-makeup, maiksi ang damit. Ang itsura niya'y kaakit-akit. Bukas ng umaga, ang kanyang balik. Ayaw ni Nena, ngunit siya'y nag-iipin. Lumaki si Nena, di